Mga kalingap, ito po ang una nating vlog sa kanila kung saan sobrang hirap po ng kanilang pinagdaraanan. Kamusta naman daw po ang pakikipagsapalaran ni Mister? Hindi pa po namin, wala pa naman po siyang pinapadala sa amin. Isang buwan na. Isang buwan po. So ikaw na syempre di ka makakapagtrabaho niyan. Paano po kayo nakakakain niyan, Nay? Kung may di magawa ako ng kakanin, ganun, o kaya nalabada siya. Naglalabada ka? Ilang taong ka na? 17 po. 17, tapos ikaw na nakikipaglabahan. Kapag kapag wala talaga po kami ng nakikilabadaan ako kay Ate Angie. Tapos kaila Jonathan po. Buti naintindihan mo yung sitwasyon ng magulang mo. Mahirap po kapag nahiling si mama kapag nagagawa ng yung paninda para lang makapag-eskwela po kami. Kaya tigtataba kami na lang po kapag pag di po ako naglalaw, tigpapalabada po ako. Hindi ka napasok para makapaglaba? Naawa nga po ako sa kanila eh. Kasi 14 years old na natuto ng maglabada para may makain na imbis na focus lang sa eskwela. Nga po hindi nila naaano pag-aral nila kasi yun na nga sabi nila sa akin, tutulungan ka namin mama para ang gusto lang ko talaga maopera ang paa ko para kung sakali di ako na magtatrabaho matulungan ko na sila kasi naawa ko sa kanila, minsan nalakad na lang, minsan naalis walang kinain, ganun para lang makapasok. So, ano pong sabi ng doktor niya, Nay? Uoperahan nga po. Kailangan ng operation. Kasi hindi nga daw po alam kung baka daw po meron yan yung buto bagang durog. Ganun. Kailangan pong operahan. So, na-x-ray na po siya? X-ray na yan. Tinulungan po ako ng dating kapitan dito para ma-x-ray. Kaya lang po hinihingian kami ng itong opera. Kailangan. Wala pa akong talaga. Magkano daw po yung sa operasyon? Hindi naman po kami nagtanong. Kasi wala po kami maitutustos dyan. Kaya kung sakaling may magtulong sa akin, salamat. Na maano ang mga bata kasi naaawa na ako sa kanila mga bata pa sila Magdasal muna po kita dahil mapa po kita kaya po. Wala pa tayong pera. Antayin na lang natin kung sino pong magtutulong sa atin para makapagamot yan sa paa mo, mama. Pwedeng mag-akyat sa bundok ng asawa ko kasi kapag naasuka siya ng may yung asawa niyo ay may tama po ang bagay niya, may siya, kung saan bagay TV. May TV siya? 3 taon na siya, pero hindi siya nakakaroon. Libre lang na yung gamutan. Kaya nga po, dinalang pagpagamot ko na nga po yun. Ngayon, nang ma-disgrasya po ako, siyempre tumigil ako sa paghahanap buhay. Siya na naman ang umanom, nag-asikaso para daw ganitong maanuhan niya ang mga anak niya. So, ibig sabihin na-absent na sila? Absent po sila? No? Absent po sila. Lagi? Na-absent sila minsan. Pag halimbawa talagang wala kaming makain sila na nasabi, mama, di na muna kami mapasok. Maahon ako sa bundok, mahanap ako ng maibibinta dyan sa baba. Sino siya? Ikaw? Buti naisipan mo yung ganun. Magbenta na, di ba ang ibang kabataan, okay lang magutom, basta... pa siya sa laro. So kapag ikaw ay nagtaas ng bundok, anong mga paninda yun? Alam po, yung mga kana. Kasi yung panghaligi. Panghaligi? Magkano mo naman nabibenta? 100 pang haligi. 100? Malaki. Kana po ni abin ko po. Abinta ang kana. 20 pesos yung maliit, yung malaki 100. So kapag nabenta mo na, anong binibili mo? Bigas po. Bigas? Ilang kilo yung nabibili mo?
meron po kayong maraming kana anak ko po. Mga ilang kilo yung nabibili mo? Minsan po, Mga 10 kilo? May ilan? mga 2 lang po. 2 kilo. 2 kilong bigas. Grabe na yung sipag ng anak mo na Na ano lang po ata sila sa akin, naawa. Naawa ka at mahal ka po nila. Mahal mo si mama mo? Ikaw mahal? Ay, mahal na mahal po. Nagagalit si Mak, iniiyak ko na lang po dyan sa tabi. Ano nga, kisa naman po magsalita ng iba kay mama. Naintindihan niyo yung sitwasyon ng mama mo. Na ano lang po kami, nung kinikinig na lang po namin na punta sa CR, iiyak yun lang po. Tapos gagawa na naman yung gawain bahay. So sa gawain bahay na hindi ka na din nakakapag masyado. Hindi po, kasi hindi po ako nakakatagal tumayo. Masakit po kasi ito. Bawal. Minsan mamaga ang paa ko yan, ganito. Bawal pati yung iapak na yun, no? Napipilitan na lang po kasi ako ang natitira dito. So ibig sabihin kahit balisay, naapak mo pa. Alalay nitong dalawang po. Sabi mo. Ikaw buti ka, hindi ka man sumuko. Ay, hindi. Ano po, nung namatay si ate, tapos sumunod yung anak niya, buti nga po lagi po kasi ako lagi kaming magkasama ni mama sa ospital kahit pilay siya. Ako yung laging pumunta doon sa labasan na kung nung gamot. Hiram kila kuya ng ng pera kahit wala silang pera, hahanap sila sa iba para tas uwi pa ko dito, hiram din ng pera panggasis doon sa sa ospital. Grabe yung naranasan mo. Doon nung nagkasakit yung ate mo. Tapos yun din po nagkasakit yung anak. Ilang beses po namin siyang pinasok sa ospital. Tapos nawala din. Ako po yung laging nagpupunta doon sa ospital kahit may pasok ako na rin po yung nagpupunta doon. Ako na yung dumadala at hirap nga po si mama. May maasahan ito si yung Kaya anak nga niya. po, nagpapasalamat ako at meron akong anak na tumutulong sa akin. Hindi nila ako iniiwanan na ganito ang ko. Ngayon ito mga kalingap at kawawa din yung sitwasyon nila mga kalingap. Ay mga kalingap at papunta tayo ngayon dun sa isa nating na vlog mga kalingap na kagaya ni Cedric ay naputulan po ng buto sa paa. At kamustahin po natin. Medyo matagal po. Nakapagbigay naman po tayo ng tulong doon. May nag-sponsor naman po. Ngayon po kamustahin natin. At kung may good news po o bad news mga kalingap. At tagal po tayong hindi din nakapunta. At ito na po sila mga kalingap. Nay, kamusta na po? Kamusta na ang paa nyo? Ay, hindi pa na-operahan Nay? Matagal na din. Bawal ilakad Bawal na po. Namamaga na ay. Kamusta na po yung mga lakad nyo mga Nay? Dito kasi hindi para ma-interview ka. Bakit parang fresh kayo ngayon? Ay mauoperahan na po kasi. Mauoperahan na. Oo. Sa sa 17 po ng October naka-schedule na akong operahan. At pasensya na dun sa kaunting tulong natin ha. Hanggang ganun lang, hindi kayang i-shoulder lahat. Oo. Pero ang maganda, yung panalangin din ng mga nanood, siyempre yung nag-sponsor. Ngayon mauoperahan ka na. Nay, talagang maganda sa pakiramdam na yan. Oo, at makakalakad na ako ulit. Makakalakad na. Mahirapan. At ito po yung na-vlog natin na nawala ng anak at apo. Anniversary pa lang Nung nakaraan. At yung ngayon ay nakikita-kita nyo na po ang liwanag. May pag-asa na. May pag-asa na.
Pag-asa Oo. na po akong makalakad ulit. Kasi mauoperahan na ako, naka-schedule na. Tinulungan, marami naman tumulong sa akin. So isa na din yung kalingap. Pasalamat na po ako, isa na po tayong mga... Pero syempre shout out natin yung mga tumulong sa inyo. Shout out ako sa kanila. Oo. Salamat, maraming salamat. At ito, kamusta na yung buhay-buhay na? Okay, Medyo man po. ano? Mas medyo nakakaano naman po. Kasi iba kasi pag may pag-asa na kahit walang ulam, masaya pa rin, no? May pag-asa may na gulay naman, marami naman gulay sa paligid. Oo. Tsaga-tsaga sa gulay. Oo. Kamusta na ang pag-aaral, ano? Anong pangalan mo ulit? Pasensya na. Sindilin po. Si Sandy. Cindy, no? Tama. Na nung dati umiiyak ka, no? Ayos man na po, naka-exama na din po. Ayun, masaya ka na, maoperahan na si mama mo. God po. At ano na naman dyan? Malapit man na po, sinagaan po baga pag Lakad-lakad, no? Ng mga papilis ni mama. Badin po kami. Oo. Nagtulong ka sa akin na Salamat din sa LGU na tumulong. Ano pong lugar na yan? LGU dito. Mercedes. Okay, shout out po sa mabuhay po kayo, LGU Mercedes. Kumbaga nag-refer na sila. Opo, nagtulong-tulong na nga po. Tulong-tulong. Tapos ako naman, inano ko naman na kunin yung record ko doon. Kasi sabi po kasi nung LG kunin ang record. Ngayon, ini-refer po ako sa Quezon City. Quezon City, Banawi. Doon ko nilakad lahat. Bakit napunta doon na? Ang layo. Kasi po, nasa ano po ba ako na disgrasya sa doon, Bulacan. sa Bulacan. Oo, ini-refer nila po ako sa Quezon City. Oo. Kaya ako ni-refer. So ngayon sa 17, excited na si nanay. Excited na akong maoperahan. Antayin na lang namin pag-uwi dito. Hindi rin pwede at may mga bata. Hindi naman ako pwede magsama dito, may mga bata. O sinong sasama sa'yo, nay? Yung anak ko po nasa Manila. Oo. Marami naman po kasi tutulong. Marami yan, ma'am. Pag, po baga, pag may dasal. Opo, saka magdasal, hindi magtiwala tayo sa Diyos, hindi sa tao. Opo. Yan, amen. Nanonood din po kayo ng Kalingap? Sino yung mga kilala nyo? Sila Edo. Oo. Lagi yung love team na yun. Lagi yung lumalabas sa Si Edo, yung love team. Oo, sila Bian. Si Bian. Carla. Oo. Pinsan po. Pamangkin yun. Sinong pinsan mo? Si Beyonce po. Si Beyonce. Kaya nanonood pala kayo ng ng mga... Lagi po kasi dumadaan kaya lagi kami naka-like tapos naka-ano. Lahat naman ng Kalingap talagang pinapanood ko yan. Sinusubay pa yan. Lalong-lalo na po sa iyo po yan. Ay, salamat naman po. May tigla Hindi nga. siya na ano yun? Yun inano ng stepmother ba? Tsaka mga nakakaawa din. Salamat. Maigi. Ay, may nanonood po. Lahat na pag-vlog niya, pinapanood. Salamat nanay. Nanay ano nga, nay? Clarita. Clarita. Yan, si nanay Clarita po. At na po fresh na. Ay. Oo. May pag-asa na kaya. Fresh na siya. At saka si si Cindy. Talagang gumaan-gaan na yung yung aura ba? Kaysa dati na saan mo hahanapin ang perang ipapangkamot. Kahit sino hindi talaga kung saan mo hanapin, malaking halaga talagang binigay ng doktor. Mabuti nga nabawas-bawasan. Tapos marami naman nagsabi sa akin, tutulungan ka namin. Sabi ko, ay salamat na maraming salamat sa Panginoon. Grabe kasi yung pinagdaanan nyo na yan. Na hindi ka papabayaan. Nalampasan din ang pagsubok na binigay sa akin. Grabe yung nakakapagsimba ka na niya, nay. Ay, upo. Kahit po, pati putol pa naman ang paa Oo. ko. Talagang pinipilit ko naman magpunta talaga sa kanya at mag-pray. Oo. Sana Saan po kayo nasimba? Ay, minsan sa tulay na pati dyan, sa simbahan. Oo. Kahit saan pong simbahan, basta makadaan ako. Ano ko yan. Ayan po mga Pray Kalingap lang. Yun man lang po makakatulong talaga yun. Mag-pray ka. Oo. Siya na yung gagawa ng miracle. Siya na po ang gagawa ng paraan
para matulungan ka. Magaan ang pag ano mo sa sarili. Oo, tulong-tulong po mga kalingap. At ito si nanay may pag-asa na. Tuloy-tuloy na yan nanay. Sigurado na. May papel na ano. Oo. Okay na? Nakaano na siya. Schedule na. Ay, may schedule na si nanay. So, kailan po ang biyahe niyo niyan? Ay bukas po. Bukas na. Oo. Kasi po may ano pa may dugo pa. May ano pa ako sa dugong lalaki. So, bukas, diretso ka na po. Ayun, lock yan. 115,000. Buti-buti nga po't nakabawas-bawas. Bawas na yung 150. Oo, nakabawas-bawas. Di ba, laki nung unang ano sa akin. May dugo pa kaya po ako na ano. Nakakatuwa naman po mga kalingap. Yan po nga. At nandito ako na para bigay ulit ng kaunting pang-garagastos din. Pang-garagastos po nila mga kalingap. Para dito na ipapasa ko para ma-okay na. Ayan po. Mahirap din ang ay. Anay Yan. Pang-garagastos. Yan. Para dire-diretso nanay. Pamasahin na lang po ito bukas. Maraming salamat. Maraming salamat sa tumulong sa akin. Lalong-lalo na sa inyong mga staff ng Kalingap. Sa iyo, lalo na sa iyo, Kuya Alvin. Welcome, Nay. Nagpapasalamat sa inyo. Welcome at ayan po si nanay at may pag-asa na. Praise the Lord. Magandang balita po yan at isa din sa mga pinanalangin natin. Yan, sama-sama na sa panalangin na nanay. Hindi nyo po akalain na Hindi ko po akalain na matutugunan din ang problema ko sa buhay ko. Salamat. Ayan Sa mga nag-sponsor sa akin, tumulong. Maraming salamat sa inyo. Anong yun ay? Nagsasakit pa yan? Nasakit po kaya nga po sabi ng doktor, operahan na agad-agad. Itig-schedule na po nila agad. Kasi po daw yun, buto niya naglisya. Oo. Hindi dumugsong, kaya kailangan na. Kung hindi daw po maoperahan, cancer ang patutungan. Mali di mambaga ito, bihog. Oo, at good luck na ya. Opo. At sigurado nakita man yan. Alam naman ng doktor kung anong gagawin niya dyan. Okay na, kaya, na po siya. Panalangin pa rin natin. 2 bakal ang ilalagay dyan. 2 bakal. Ayan po mga kalingap. Ito naman problema nito ay dito wala naman. Ito lang. At minsan hindi po tayo nakapunta dito. Na lang sa itong ba ngayon? Sa GCash natin pinadaan. Sa GCash. Yung suporta habang nandun kayo sa kundi pangdagdag ba? Pandagdag sa panggastos. Yung gastos ko yun. Panglakad-lakad nito. Kung saan ako mapunta, saan ako ituturo. Doon. Oo, ano po siya. Laking pasalamat din nga ako sa Kalingap. Siya ang sa akin na magabayan ang ko. Kasi talagang wala na akong pag-asa noon. Simula nang mablog kayo na medyo... ako, parang nagkaroon ako ng pag-asa sa buhay ko. Sabi ko, ay salamat. Sana nga magtuloy-tuloy. May panalangin na kaaktiba. Nay. Kasi may mga viewers din tayo, mga kalingap na nananalangin sa kanila. Kaya laking pasalamat na nga po ako kasi may may pizza na. May pizza na po sa October 17 ang kanilang operation, mga kalingap. At ito po at maganda. Si mister mo pala, Nay? Ay medyo nakakatrabaho man na po. Wala na yung niya? Hindi man na po siya na ng dugo. Hindi na po. Man na siya yun. Nakakatrabaho na kaya man na daw po yung dapat din yung gamot niya, Nay? Libre hindi lang. Hindi na nga po siya nag-iinom ng gamot. Kasi hindi na po siya tigbigyan. Wow, galing. Wala ba na daw po clear? Clear na? Wow, grabe talaga. Tuloy-tuloy na sana na yung nyo. Nagtatrabaho blessing. Na po siya. Nagtatrabaho na din, Ikaw, naka-exam ka na, di ka na masyadong nag-absent. Ay, hindi na po. Nang paghapon po, nalakad kami. May mga kasama po, mga kapatid ko na kasama ko.
Lakad lang. Di araw-araw ka nang nakakapasok. Opo, kapag syempre po kapag pag wala sila kami lang. Nakakapasok man din po. Pag wala pasok, uwi na dito. Kasi may mga bata pang elementary. At yan po. Sikap lang. Ano pala niyo si Vince? Ano, pinsan? Pamangkin niyo, Nay. Ako po yung asawa pinsan. ko. Ay, ikaw yung pinsan. Pamangkin niyo Daw pala. siya no, si Tapos, Mrs. naka-vlog din kayo ng Kalingap, ano? Ayan, grabe, mga Kalingap. Angel ng Kalingap yun. Ito din, maging angel din si Cindy. Ano yan angel ata yan sa sa ML, Hindi Sino nag-ML? Yan, joke lang. Ang hirap kasi ng grade 12 ngayon. Ang daming puro activity. Ano lang, tiyaga lang. Pag nakatapos, di maganda. Nay? Opo. Maganda yan makatapos ka. Alam mo naman ang buhay ngayon. Tiyaga ka lang kasi kaya mo yan. Kapag tapos ka ng pag-aaral, yun yan ang pangarap namin sa kanila makatapos. Balik na sa ikaw ko nang may paa na ako uli. Ay, matrabaho naman ako uli. Ay, di maalis ka na naman, Nay. Mag-iingat ka na, Nay. Huwag ka nang magpa-asal. Pinababalik po kasi ako nung tigtatrabaho. Pagkatapos daw ng operation. Sabi niya nung nasa Bulacan ako, pag ikaw na operahan na at nakakalakad ka na, bumalik ka na sa trabaho mo. Kaya ko, mabalik ako. Sana maliliit pa po akong Ayan po mga Kalingap sila nanay. At sige, Nay, at God bless God bless. Salamat. Salamat sa tulong na ibinigay. Sa mga nag-sponsor sa akin, inuulit ko, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po, Nay, sa sa lakad mo nawa ay successful ang operation niya, mga Kalingap. At paano yan, Cindy? God bless din sa pag-aaral, Salamat din po sa mga nagtulong kay Mama. God bless. Sa'yo din po, Kuya Alvin. Salamat po. Yan. At yan po mga Kalingap, Nay, paalam na po. Opo. Po na may pag-asa na si Nanay. Yung putol ang biti, ang paa. Putulan ng paa. Ngayon po ay meron na siyang schedule, mga Kalingap. May schedule na yung kanyang operation. At salamat po sa panalangin at syempre sa tumulong na nag-sponsor. Ayan, salamat po sa inyo. God bless po. At pagpalain po tayong lahat. Bye-bye po.